ng Diyos para yung tao makating amen, malaman niya at lakaran niya. Hallelujah! You are here for God. At ang lahat ng kailangan mong nagawa na niya. Kapag ika'y nasa tamang lugar sa Panginoon, lahat ng tamang makakasalamuha mo, lahat ng tamang tao na para sa'yo, at lahat ng tamang tao para ikaw ay sa kanila, mararanasan mo. Mabalik siya sa matatag, amen, at malalakas na church. Hallelujah! Hindi ka talunan. You have the life of God in you. I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against my church. That's who you are. Amen. Ibig sabihin, ang salita ng Diyos kahit gatas yan, nagpapalago. And once you know the truth, you will live in prosperity because that is the life na bigay ng Diyos sa'yo. If you are in Christ, kasama ka ron sa tinubos niya. Tama! Wherever you go, you have the life of God in you. If you know that, you will stand up for Christ. Amen! Now, wherever trials and temptation or anything comes, rebuke it because you have the right. You are no longer belong there. Amen! The word of God says, I can do all things, not many, not some, but all things through Christ, which, not who, which strengthened me. Hindi ka part ng problema, you are part of the solution. Ang problema kasi, hindi naiintindihan ng Kristiyano, kaya tingin nila, they are part of the problem. Bago po tayo magsimula sa salita ng Diyos sa pakikinig dito, ang sabi po ng aking cellphone, anong tawag dito, yung ano yung naka, hindi pa naka-open yung screen mo pero may ano na? Lock screen. Oo, sa lock screen may naka, yung may mga adverti, may nakasulat na halimbawa, yung iyong OneDrive, yung iyong Facebook, may mga nakalagay na notification. Salamat. Ngayon ang sabi po ng aking cellphone, oh, ba't nawala? Today, nawala yun ha. Ang dami nung kanina eh. Baka nagpatong-patong. Today is Luisa Isletas birthday. Oo, paras. Oo, nakalagay kanina eh. Nawala. Oo. So, kung ito'y kinikilala, ayan o, today is Luisa, Louie Parases birthday. Kalagay doon, Facebook. Nandiyan ba Sister Marisa? Kung kinikilala ng Facebook ang karawan niya, naalala ko ang sabi ng Biblia, give double regards. Tama? Give higher regards. Hindi dahil namimili tayo ng tao, tawin ka sa akin. Narinig nyo na yung sinasabi ng marami na God has no favoritism? Nadinig nyo na yon? Ha? Tumingin kayo sa akin. Hawak sa upuan. That's not true. Ang Diyos ay hindi nagtatangi ng tao. Yun ang sabi ng Bible. Tumingin po kayo sa akin. God is no respecter of person. Tama? Narinig nyo na ba yung sinabi sa Bible, you are the apple of my eye. Tama? Amen. Palapakan natin ng Lord. Alam niyo ibig sabihin nun? Minsan kasi mahirap tanggapin ang katotohanan dahil hindi kayang unawain ng utak. May apple of the eye. Alam niyo ibig sabihin ng apple of the eye? Yes. Gusto ka laging nakikita. Hindi dahil nagtangi siya ng tao. Ang Diyos ay hindi nagtatangi ng tao. Yan ang sabi ng chapter 10 ng Acts. God is no respecter of person. That's true. Hindi siya nagtatangi. Hindi ibig sabing, itong taong ito ay mahirap, ayoko sa kanya. God loves all. Pero meron siyang, kaya sa Bible, ang sabi niya, sa Timothy yun, di ba? Bigyan nyo ng double parangal. Yung double parangal na naniniwala ako sa paggalang, pagkilala, at pinansyal sa mga manggagawa ko, ang sabi ng Lord. Naalala niya sabi ni Jesus, ang sabi ni Jesus, kung dahil siya ay propeta at nagbigay ka sa kanya bilang isang propeta, remember, I think Matthew chapter 10, you will receive the rewards of the prophet. At dahil siya ay disipulo ko, nagbigay ka ng tubig because he is my disciple, you will receive the gift of faith.
Disciple. What ganon? Bakit kumporme? It is because of God. It is because sino ang kumporme sa, amen, pagtanggap mo dun sa ipinadala ng Diyos. Dahil sabi niya, kay Saul, Saul, ba't mo ako kinakalaban? Tama? Eh, ang kinakalaban ni Saul ay ang mga nangangaral tungkol kay Jesus. Ang sabi ng Acts chapter 26, lahat ay ginagawa ko. Sa tingin ko'y napakabuti nito at malinis ang aking konsensya. Alam mo, malinis ang konsensya niya dahil yun ang alam niya. Ang konsensya mo'y i-approve ka ayon sa alam mo. Tandaan mo yan. Kaya minsan kahit Kristiyano, dahil yun ang alam niya, hindi siya inuusig ng konsensya niya dahil yun ang alam niya. That's why very important ang revelation ng salita ng Lord. Dahil yun ang alam mo, hindi ka makukonsensya. Sabi ni Paul, yun ang alam ko. Kaya kumuha ko ng mga sulat galing sa mga leader ng relihiyon sa Damascus upang paghuhulihin ang mga nangangaral tungkol kay Kristo. Acts 26. Ngunit sa kalagitnaan ng tanghaling tapat, bigla na lamang akong nakakita kami ng mga kasama ko, papunta sila para ipapatay. Alin na sa Acts 5, yung nagtatago mga disipulo, nang buhay na nun si Paul ha? Si Paul ang nanghuhuli sa kanila. Yung sabi nilang, Panginoon, iunat mong yung mahabang mapaghimalang kamay upang makagawa ka ng himala sa amin na maidalangin namin ng salita, may maipahayag namin ng may katotohanan, boldness. Andun na si Saul. Sabi ni Saul, marami siyang ipinapatay. Makikita niyo sa Acts 20, marami kasi yun ang alam niya. Pero sabi ni Jesus sa kanya, may nadinig siyang tinig simula doon sa liwanag, in a Hebrew word, Hebrew, lahat ng kasama ni Pablo ni Saul ay Hebreo, pero hindi nila naintindihan. Why? Because the message is for Saul. Hindi naintindihan ng mga nandon. Ang sabi ni John sa Revelation chapter 4, ang Diyos ay nagsalita na katulad ng isang tunog ng trompeta. Tama? At ang sabi niya, tunog trompeta, may interpretasyon, naintindihan ni John. Why? Kasi pangungusap sa kanya ng Diyos. You see, ngayong ikay nakikinig, God is talking to you na maaaring hindi maintindihan ng iba. Amen? Pero wag mong isipin dahil na baka kakaiba ka, well, talagang iba yon. Dahil pangungusap ng Diyos sa iyon. So yung Hebrew word na yun, sabi na Acts 26, hindi naintindihan ng mga kasama ko. At dahil sa tindi ng liwanag, Brother John, pagod ka na? Hindi lang, kasi may papakiusap ako eh. Pagod ka na? Oo. Kasi nakaharang yung sasakyan doon. Naalala ko, nakakaawa yung tatawid. Gaganon pa doon sa sasakyan ko. Adventure nandyan. Naaawa ako na kanina nagpupuri tayo, nai-imagine ko, imbis na dito dadaan sa bangketa, hindi sila makakasingit dahil may mga bato eh. Tapos nandun din yung motor ni brother. Oo. So alam mo na, ibig ko sabihin, sir, kahit ibayad mo doon ha, mamaya babayaran. May barya ka dyan? Pakidala mo ron ha. Bayaran mo yung gwardya, halikan mo muna. Salamat sir, salamat. Kasi, lahat po gagawin talaga ni Satanas para awatin tayo. Amen? Kaya yung mga dati natin pinagpaparkan, lahat na, ay, ranas na namin noon pa na ay bago sa Panginoon. Nangangaral na salita ng Diyos, harangan kami sa loob ng eskwela at sabihin na lumulubog daw yung lupa ng field ng school. Kaya kami, akala nyo, mapipigil kami ha? Andong kami sa UN Avenue. Yung loob ng school ayaw na ipagamit sa amin kasi nagkasundo-sundo mga religious leader. Lumulubog daw yung field ng eskwelahan, public school yon. Sa kalsada kami nangaral. Sa kalsada kami nagpuri. Sir, thank you. Baka kailangan nang bigyan kagad yung gwardiya. Oo, kasi to sir, on and off.
Eh, pag magkasama, yan. Ito lang, unin, open. Close. Pag bako ka pumasok, open. Paglabas mo, i-close mo, ha? Kasi magagalit yun. Tapos, alam mo nang patakbuhin yun, sir. Alam mo nang pandarin yun. Oo, manual yun. Okay lang, kahit ganun-ganun, wag mo lang sasabit. Pakihanap dun, sir, ha? Salamat, sir. Thank you very much. Na ano, na-imagine ko, kasi makawawa yung tatawid, eh. Kawawa. Masasagi sila. Now, so yun nga, so nangusap at ang sabi ng Panginoon sa kanya, siguro tingnan natin Acts 26 bago ko ibigay para sa birthday. Unahin natin birthday kasi nakita ko na uuna sa ano kay kung ang Facebook inuuna siya. Pinapakita ko sa inyo kung gaano kahalaga ang lingkod ng Diyos. At kung gaano kahalaga na igalang ang salita ng Diyos. Verse 6. And now I stand and judge for the hope of the promise made of God. Okay. Unto which promise? 26 ba yan? Acts 26? Okay. Tama? 26? Verse 9. Hallelujah. Verse 9. Now, sabi niya, dun sa hari, sabi niya, I verily thought with myself that I ought to do many things contrary to the name of Jesus of Nazareth. May mic ka dyan, Sister Mercy? May mic? Pakibigyan nga, kapatid. Ako ang magpapalit. Ito. Magana ba ito? Okay. Channel 75. Praise the Lord. Okay. Sabi ni Paul, ito, sabi ni Saulo. Saul pa siya, Saulo. Saul, Saulo. Hindi pa siya si Pablo. Si Saul, ay nako, talagang si Raulo. Hindi nga. Ito ang sabi niya. Pakibasa, Sister Mercy, sa Tagalog. Verse 9. Dahil nais ni Festus na magustuhan siya ng mga Diyos. Chapter 26 po. Chapter 26. Apo. Sorry po, Pastor. Chapter 26 ng mga gawa. Okay, verse 9. Noong una, napag-isipan ko mismo na dapat kong gawin ang aking makakaya para kalabanin si Jesus na taga Nazaret. Ganito ang aking ginawa noon sa Jerusalem. Sa pamamagitan ng kapangyarihang ibinigay sa akin ng mga namamahalang pari, maraming pinabanal ng Diyos ang ipinabilanggo ko. At nang hatulan sila ng kamatayan, sumang-ayon ako. Okay. Maraming Hudyo, maraming beses na inikot ko ang mga sambahayan, Sa chapter 9 po, nagsimulang yung pangyayari na yan sa chapter 9 pa ng Acts. Diyan sa 26, ikinikwento na niya kasi napaharap na siya. Kinikwento niya yung patotoo niya. Okay? Pero sa 9 pa lang, kaya noon pa lang mga una, kasama na si Pablo o si Saul sa nagpapapatay. Okay? At ang sabi nga niya, siya pang nagbibigay ng verdict, patayin. Okay? Mga mangangaral ng, totoong mangangaral ha, ng salita ng Diyos. Ngayon, alam mo, dahil lang sa konting, ano ba to? Konting pera. Konti ha, nakakaya nilang talikuran ang Diyos. Paano pag dumating ang time, kasi mababasa mamaya yan, na halos papatayin ka na, i-denounce mo na si Kristo. Napakalaga po ng pundasyon. Christianity is no religion, it is no joke. Tandaan mo kapatid, pagkatapos natin dito sa mundong ito, may pupuntahan tayo. There are two major reasons bakit tayo narito pa. Sabihin kayo. Naalala nyo, sino nakaalala nung binasa ko, hindi ko, kay doktora ba yun? Doktora, naalala mo, tama, sa clinic mo. Pinakita doon kung bakit tayo narito pa. Naalala mo yung daladala mo yung Bible verse? Hindi ko na rin matandaan kasi lumabas lang yun nung oras na yon. Pero alam kong ganon. Pero pang, may binigay na Lord yung Bible verse. Unang reason, para magawa mo ang dahilan kung bakit ka ginawa ng Diyos. Kaya ka nandito pa.
para magampanan mo yung dapat mong gampanan bilang anak ng Diyos. Ikalawa, hindi to alam na marami. Pero nandun sa Bible verse na lumabas nung araw na yon, nung Miyerkules, no? Yun yung papunta ko ng para sa atin pong papeles sa sekule sa taong ito. Now, ang sabi, ang isang dahilan, ang pangalawang dahilan, natatanging dalawang dahilan, ang pangalawa ay ito. Upang ihanda mo, ikaw ihanda mo, ang magiging level mo, ranggo mo, posisyon mo, pagdating ng new heaven. Sa kingdom of God, dito. Ang linaw na, tama, doktor, alam mo yun? Ang linaw na nakasulat doon. Dahil sa mga ginagawa mo, nakabase doon ang magiging posisyon mo. Okay, balik na tayo. So, itong sabi niya, pinapapatay ko. Verse, ano na po, Sister Mercy? Verse 11 po. Okay. Maraming beses na inikot ko ang mga sambahan ng mga Hudyo. Tingnan niyo yan, ha? Para hanapin sila at parusahan. Para piliting magsalita laban kay Jesus. Woo! Ito ang sabi ng isang salin. One day I was on such a mission to Damascus, armed with the authority and commission of the leading priest. Verse 11, balik ako, 12 yung binasa ko. Many times I had them whipped in the synagogue or synagogues. I have pinahahataw ko talaga sila, pinapapahirapan to try to get them to curse Christ. To try to get them to curse Christ. Pinahirapan upang isumpa nila si Jesus. Kapatid, our life is no joke. The spirit of Antichrist. It is not the Antichrist, the spirit of Antichrist ay gumagala. Spirit, not the Antichrist, the spirit of Antichrist. Sabi niya, in the last days, and now, noon pa, kumikilos na yung spirit of Antichrist. At ang sabi ng Bible, but you are greater, amen? Amen? You are greater than the spirit of Antichrist because greater is he that is in you. Kung hindi mo gagamitin yon, that spirit, tumingin ko po kayo sa akin, please. Huwag po sa natin sayangin, dinala ka ng Lord dito, and praise God. Napakaganda. And you are now hearing the word. Dito talaga pinapahirapan sila para isumpa si Jesus. Minsan po, sa ilang bagay, pinagpapalit natin, hindi ka pa nga pinapahirapan eh. But because of pleasure, amen, nagagawa nating talikuran ng Panginoong Jesucristo. Kapatid, ginagawa ko po ang dapat kong sabihin, and please, ang sabi ng Bible, makinig ang may pandinig, tama? At ang sabi rin niya, maging aware ka sa iyong pinapakinggan. Napakahalaga, no? Verse 11 ulit, pakibasa, Sister Mercy. Maraming beses na inikot ko ang mga sambahan ng mga Hudyo para hanapin sila at parusahan, para piliting magsalita laban kay Jesus. Sa tindi ng galit ko sa kanila, nakarating ako sa malalayong lungsod sa pag-uusig sa kanila. Sinong inuusig niya? Ang mga disciples, sa mga nangangaral tungkol kay Jesus. Amen? Amen? Kaya kung ikay nangangaral, huwag kang magtaka kung maraming kalaban. At hindi porke marami sila, tama sila. They can announce, ay, hindi natin kasama sa grupo natin yan, kulto yan. Let's see. Tingnan natin. Enjoy your political... Tingnan natin. Tuloy ang basa, Sister Mercy. Yan ang dahilan kung bakit ako pumunta sa Damascus na may dalang sulat mula sa mga namamahalang pari. Ang sulat na iyon ang nagbigay sa akin ng kapangyarihan at pahintulot sa gagawin ko roon.
Tanghaling tapat po panoon, Haring Agripa, at habang naglalakbay ako, biglang kumislap sa paligid namin ng mga kasama ko ang nakakasilaw na liwanag mula sa langit na mas nakakasilaw pa kaysa araw. 14. Napasubsob kaming lahat sa lupa at may narinig akong tinig na nagsasalita sa akin sa wikang Hebreo. Saulo, Saulo, bakit mo ako inuusig? Pinaparusahan mo palang ang iyong sarili, mulang ang iyong sarili, para kang sumisipa sa matulis na kahoy. Nagtanong ako, okay, pakiputol. O sige, tuloy mo muna yun. Sino po kayo? Sumagot ang Panginoon, ako si Jesus na inuusig mo. Bumangon ka at tumayo. Nagpakita ako sa iyo dahil pinili kita na maging lingkod ko. Aha. Ipahayag mo sa iba ang tungkol sa pagpapakita ko sa iyo ngayon at tungkol sa mga bagay na ipapakita ko pa sa iyo. Revelation yun. Ibig sabihin, i-reveal ko siya. Tuloy. Ililigtas kita sa mga Hudyo at sa mga hindi Hudyo. Bakit? Ipapadala kita sa kanila. Why? Para imulat ang kanilang mata at dalhin sila mula sa kadiliman papunta sa liwanag at mula sa... Okay na po. Thank you po. Si Kristo, God bless you po, ang nagligtas sa atin, pero kailangang magturo ni Paul. Kapatid, tumingin ka sa akin, si Paul ay mismong pinili ng Diyos, amen, para magturo, bigyan ng revelation, at yun yung mga nababasa natin dito. And I'm doing my best to give to you the full-in revelation. Mismong sa bibig ng ating Panginoong Jesucristo, kahit nasa action si Jesus, ang keynote niya ron, tinawag ako, sabi ni Paul. At ang sabi ni Jesus ay ito, bakit mo ako inuusig? Kalabanin mo ang katuruan ng tunay na salita ng Diyos. Ang sabi ng Panginoon, hindi yung tao niya inuusig mo. Sabi niya, ang ginamit dyan sa version na yan, para kang sumisipa sa matulis na kahoy. Ang sabi sa ibang salin, para kang sumisipa sa edge ng talim, ng tabak. Alam mo 'yon, yung talas sa para kang sumisipa sa talas ng espada, yung talim. Ama, isipin mo. Sinasaktan mo lang o pinahihirapan mo lang ang sarili mo. It is not God, but you because of your doings. Now, natawag na karating dito. Napakahalaga po ng mga pinili ng Diyos. Amen. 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 And Sister Marisa, we love you bilang paggalang sa Panginoon at pagkilala sa tinawag ng Diyos. Ang linaw, ilang beses po yan sa Bible. We want to say, happy birthday. Happy birthday on behalf. Pero mamaya nagagawin ni Sister Presa yun. Palapang po natin ating Panginoon sa kanyang kaarawan. Happy birthday, Sister. God bless you. Happy birthday, Sister. Hallelujah. Sa buhay po, hindi natin makokontrol ang mga gagawin ng tao sa'yo. Tama? May mga problemang dumarating na hindi tayo ang may gawa. Tama? Minsan nagising na lang tayo, ba't nagkaganyan? Minsan dahil sa ginawa ng maling gawa. Tama? You see? Bakit gumagawa? Ang tao'y gumagawa ng mali dahil mali ang alam. Ha? Tama? What you know, decide kung anong kinabukasan mo. Tandaan mo yan. Kung anong alam mo, it will decide your future. Kaya napakahalaga kung bakit ginawa ng Panginoon ang mga pagtuturo. Ang tunay na pagtuturo sa tanan ng Diyos. Sabi, upang alisin mo sila sa kadiliman. You see? We need to be taught. Tama ba yung grammar ko? Kailangan po tayong maturuan ng salita ng Diyos. Hindi kung ano-anong ek-ek. Kaya nga si Satanas ay galit na galit. Ngayon, hindi mo minsan nagising ka na lang, hindi ikaw may gawa, ngunit gawa ng iba dahil sa, minsan dahil maling gawa ng mahal natin sa buhay, nagkaroon tayo ng problema. May hasabihin ako, huwag mong kakalimutan. Sinaktan ka at pinag-isip at binigyan ng problema nung problemang yon.
unfair para sa sarili mong i-down mo pa ang sarili mo. Amen? Uulitin ko. Unfair, nasaktan mo sa isipan mo. Amen? Ang sarili mo. Meron kang pwedeng dapat gawin. Palapakan natin natin, Panginoon. And I will tell you, that's why you are here. Halimbawa, nakipag-break sa'yo, boyfriend mo. Unfair para iyakan mo. Amen? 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 Alam mo, ako nun, galing din ako dyan eh. Magaling akong magmahal. Hindi nga. Pero alam mo, sabi ko sa kanya nun, kasi marami rin naman ako nag-girlfriend kahit gantong mukha ko. Sabi ko, lamang ako sa'yo. Yung mga hugot nyo naon, may hugot na kami nun. At kadalasan sa hugot namin nun, galing sa amin. Kung natinig mo na ito ngayon, galing yan sa amin noon. Lamang ako sa iyo. Kasi brinig ako, nakakita ng pogi eh. Ako pongit lang. Lamang ako sa iyo. Kasi nung naging tayo, nagmahal ako. Alam ko ibig sabihin ng minahal kita. Ako hindi mo minahal, lamang ako. May mga hugot kang ganon. Pero pagkatapos noon, unfair na para pahirapan ko ang sarili ko. Come on. Listen, please. This will help you. Now, gusto kong buksan sa inyo ang katotohanan na sinabi ng Panginoon na siya na magtatagumpay hanggang huli. Tama? May ganon eh, na sa Bible? Pag merong pinagtatagumpayan, ibig sabihin merong laban. Amen. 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 Ano kaya ang laban? May mga nadidinig tayo, araw ng ganito, isang buwan tayong maghahanda kasi makikipaglaban tayo kay Satanas. Tingnan natin. Baka ganun ka rin dati o hanggang ngayon. Sit down. Relax. Sabi ng Panginoon, sa inyo ibinigay ang kakayanan. Tinanong siya, bakit po nagtuturo kayo ng parable sa kanila? Tama? Sabi ni Jesus, sa inyo ibinigay ang kakayanan to understand the mysteries. Matthew chapter 10. Nakita na natin. Pakibasa para sa akin. 1, 2, go! Bakit nagtuturo sa kanila ng ganyan? No? Parable. Anong sagot ni Jesus? 1, 2, go! He answered and said unto them, because it is given unto you to know the mysteries of the kingdom of heaven, but to them it is not given. Aha! Okay? Kasi binigay sa inyo. Pero sa kanila, hindi nila kaya. Tabihin ka sa akin, hindi nila kayang unawain, kaya huwag kang magtaka. At ang nakalulungkot po nito, may mga nakikinig na ayaw intindihin. Ayaw intindihin. Binigay, actually, kaya mo. May nagsabi sa akin, sino ba? Doon ba yun sa clinic to? Oo, kama, tama. Sabi ni doktora, pastor, kasi yung iba talagang mahina, no? Mahinang umintindi. Hindi po. Oh. Well, ayaw lang nila intindihin. Sabi nga ng Panginoon, nakikinig sila pero hindi nila pinapakinggan. Nakatingin sila pero hindi nila tinitingnan. Sapagkat hindi sinungaling ang Panginoon kung sinabi niyang kaya mo, kaya mo. Tama? Ang awit kanina na inawit natin, pakilagay sir, awit 46. Yung kanta. Sabay-sabay po nating basahin. Hindi, yung kinanta natin kanina. Salamat sa inyo. Mahirap yan, alam ko. Pero please, yung kinanta natin kanina. Bigyan ko kayo ng example. Yan. Pakibasa. 1, 2, go. Ang Diyos. Di dapat. Actually, ang salita dyan, ang Diyos ang lakas natin at. Okay? Ngayon, yung natin, kung gusto nating maging ganun, ang Diyos ang lakas natin, apostrophe T. Alisin yung N, natin, apostrophe T. Ang Diyos ang lakas natin, kanlungan. Ang Diyos ang lakas natin at kanlungan. Ang sabi ng awit 27, the Lord is my, huwag mo alisin dyan, ha? Ang sabi ng awit,
The Lord is my light and my salvation. You see? The Lord is my light and my salvation. Meron pong salita na ang Diyos ay nagbibigay ng kaligtasan. Tama? Nagbibigay ng liwanag. There is such a thing like that. Yung the Lord giving me, and the strength dito. The Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear? The Lord is the strength of my life. Amen? The Lord is the strength of my life. Ang Diyos ang lakas natin, kanlungan, sabi ng 46. Ang sabi ng Psalm 27, the Lord is the strength of my life. Tumingin ka kapatid. Mayroong totoo na sinasabing ang Diyos ay nagbibigay ng lakas. Amen? Pero ibang usapan, yung katotohanan na ito na ang Diyos ay ang iyong lakas. Palapakan natin siya. You don't need to ask, just walk in it. Lord, bigyan mo ako ng lakas. Come on. Lord, sa araw na ito, salamat po. Samahan mo po ako at bigyan mo po ako ng lakas para harapin ang buong maghapon. The Bible says the Lord is your. Just believe Him. Kasi kailangan bumalik ako doon sa sinasabi kanina. Yung parable of the sower, ang sabi ni Jesus, dumating sa kanila ang salita, but they don't understand. Tumingin ka sa akin. Ang word na understand doon, hindi ibig sabihin, hindi nila inintinding mabuti. Tumingin ka sa akin. Understanding is like this. Sa Tagalog ang sabi doon, ngunit hindi nila inunawa. Parang ganito. Hindi kita naiintindihan sa sinasabi mo, pero nauunawaan kita. Palapakan natin ang Lord. Hindi mo niyapos, hindi mo tinanggap, hindi mo inaksa. The word of God must be accepted. You don't need to reason it out. Pag ni-reason out mo yan, hindi mo yan talaga maintindihan. Because they are all spiritually discerned. Kasi hindi nila tinanggap. Kaya walang epek ang salita ng Diyos sa kanila. Kapatid, maraming mangyayari pagsubok. Maraming bumabagsak. Tumingin ka sa akin, tumingin ka. Maraming nagkakamali ng desisyon sa buhay. Napakahalaga ng Word of God. Let us support the true preaching and teaching of the Word. Tulad ng ginawa ng Diyos kay Saul. Kailangan talaga siyang tawagin. Now, listen carefully, church. May laban bilang mananampalataya. Paano tayo lalaban sa pang-araw-araw natin kinakaharap? Buksan niyo po ang inyong Bible sa Revelation o pahayag. Binanggit kayo ito minsan. Ngunit gusto kong linawin ng mabuti sa bawat kapatid. Masabi nung iba, ang tindi kasi ng problema ko. Tumingin ka sa akin. Maring hindi mo makontrol at nandyan na yan. Pero kapatid, hindi mo kasalanan na nagkaganon. Pero kapatid, magiging kasalanan mo kung mananatili kang lugmok. That's right. May magagawa ka. Sabi ko minsan, hindi ko alam kung matatandaan mo to, i-reveal ko kung sino yun, si Sister Mildred. Sineshare ko yun minsan, hindi nila alam. Sister Mildred, noon pa, 90s, nagsisimula ako mangaral. At isa sa pinagsimulan ko ay ang Block 25. Mabigat ang problema ni Sister Mildred noon. Malungkot siya. Wala pa, baby pa yan, maliliit pa yan sila, ano, sila, Jomel. Nakita niyo yung picture na ipinos ni ni Lawrence? Ganon, kung katagal na kasama yung mga yun, may mga anak na. Si Tony, kita nyo? Sister, nakita mo yung picture? Tony, oh, tuwan-tuwa pa ganyan. Hindi naman, youth na siya nun eh. Mga siguro, galing Iglets, oo. Sa kasama na namin yan. May mga wala dun eh. Kung nandun pa, baka nabago ko yung ulo nung taga-kuha namin ng picture eh. Alala ko yun, dun yun sa ano, sa katabi ng Santa Lucia, Robinson ba yun? Sa isang studio. Habi nung taga-kuha, hindi magkasya eh! At lang siya!
Maya-maya, wala lang kami nakikita photograph, pero nahulog na pala sa kakatras. Hindi kami magkasya sa picture. 90s kasi yun eh. Now, Sister Mildred, nung karap ko, sinasabi niya yung problema. Now listen, tumingin ka, kapatid. Nasabi niya sa akin yung problema. Tapos sabi ko, Sister, ano paborito mong kanta? Alam niya, hindi ako marunong kumanta. Kakantahin ko ngayon. Natawa siya. Basta talaga. Yosika ako, bakit ko sinabi to? Gusto ko ipakita sa'yo maraming dahilan para tumawa. Bakit mo kailangan saktan ang sarili mo ngayon? Dahil lang sa problema. Palapang po natin ating Panginoon. Hindi mo lang kita. Hindi mo lang alam. Maraming dahilan. Yun pa lang yung sinasabi ko, ngiti na siya. Ang problema, because of lack of revelation, napopokus ka ron sa nag-iisa na napakarami. Parang ganito, ilan libo kaya sa tingin mo? Maganda na lang ang tanong. Sa tingin mo, nag-iisa yung puno na nandun sa Garden of Eden na sinabi ng Diyos, huwag mong kakainin? Sa tingin mo, yung sinabi ni Satanas, totoo ba sinabi ng Diyos na huwag mong kakainin ng puno ito? Nag-iisa kaya yung puno na yon? Nag-iisa kaya yon? Hindi. Naniniwala ko, libo yan. Tama, sapagkat ang sabi ng Bible, at ginawa ng Diyos ang fruit-bearing, seed-bearing fruit. Ibig sabihin, kaya lumadami ang mga yung kapatid dahil ang bawat buto ay may kakayanang lumago, may kakayanang maging puno, may kagayang mamunga. Bawat buto, kung ito'y matatanim sa tamang pagtataniman. Amen? And the word of God is seed. Amen? Kung yan ay itatanim mo, tamang pinagtanam mo ng puso mo, hindi pwedeng hindi mangyayari yan. Hindi pwedeng hindi lalago yan. Ah, lalago yan. At yun na sinusubukan natin gawin. To plant the seed. Not theory. Not gimmick. Sapagkat ang seed na itinatanim ni Satanas ay buhay din. Seed sa iyong isipan. See? Ano na ako? Saan na ba ako? O yun. Pero bakit hindi naintindihan ni Eva? Yung hindi niya alam, siningle out siya ni Satan na pumokus sa isang bagay na magdadala sa kanya sa kapahamakan. Amen? Amen? Huwag kang pupokus sa bagay na nagpapalungkot lang sa iyo. Amen? Maraming paraan na sinabi ang Diyos. Ba't ka magpupokus? Paano? What if? Paano kung aking anak? Paano kung aking asawa? Paano kung yan? Amen? Amen? Ang tanong ko ito, paano kung hindi mangyari yung iniisip mo? Palapakan nga natin ating Panginoon. There is a way. Maraming sinabi din ng Diyos kaysa sa karanasan mo. Ang Panginoong Jesucristo sa Matthew chapter 3, sa bandang huli, ang sabi, binautis, lumapit kay Juan the Baptist, tama? At ang sabi, bautismuhan mo ako. Ang sabi ni John the Baptist, no, ikaw akong dapat lumapit sa iyo. Ang sabi ni Jesus, kailangan natin gawin ito. Kasi yun ang nasusulat. Tama? Kailangan mangyari. You see, may mga pa-effect, no? May mga pa, kahit anointed si John the Baptist, minsan umiiral yung hindi pwede. Matthew chapter 3. Hindi pwede. Bandang huli, nasa verse 15 ata. Sabi niya, hindi kailangan yun. Sabi, ako ang dapat. Kasi, humble eh. Verse 13. Then cometh Jesus from Galilee to Jordan unto John the Baptist, to be baptized of him. But John forbade him. Ibig sabihin, pinagbawal niya, saying, I have need to be baptized of thee, and comest thou to me? Sister Mercy, pakibasa sa Tagalog. Verse 14. Tumutol si Juan upang magpabautismo. Tumutol si Juan na bautismohan si Jesus at sinabi, bakit magpapabautismo ka sa akin? Ako ang dapat magpabautismo sa iyo. Ano sabi ni Jesus? Pero sumagot si Jesus, hayaan mong mangyari ito ngayon dahil ito ang nararapat nating gawin upang matupad ang kalooban ng Diyos. Tumingin ka sa akin, the word of God must be fulfilled in your life. The way to direct your life,
is by the word of God. You must declare the word of God over your life. Susi yan. Mamaya makikita pa natin. Makakating tayo doon. Hindi yung alam mo, baka kasi hindi maabot pa nung iba. Pero kailangan kong ituro eh. Baka hindi. And Jesus, verse 16, is there mercy? Verse 16. And Jesus, when he was baptized, sige po. Nang mabautismuhan si Jesus, umahon siya sa tubig. Bumukas ang langit at nakita ni Jesus ang Espiritu ng Diyos na bumaba sa kanya na tulad ng isang kalapati. And he saw the Spirit of God, which is the Holy Spirit. Which is Holy Spirit. Amen? Because God is holy. You see, makita mo Holy Spirit, the Spirit of God. And it is holy because God is holy. Now, descending what? Like a dove. Nakatulad ng isang kalapati. Hindi sinabing at nakita ni Juan ang Espiritu ng Diyos na bumaba na isang kalapati. Amen? Amen? Dahil ibig sabihin, nakita niya, hindi kalapati. Ang sabi ng Bible, huwag kang gagawa wawangis ng anumang anyo dito sa lupa at tatawagin mong Diyos. Amen? Hindi Diyos ang kalapate. Hindi Holy Spirit ang kalapate. Amen? Tandaan mo yan. Like a dove. Ibig sabihin, kung gano'ng ka-gentle bumaba ang... Yun ang ibig sabihin nun. The way nakakita na kayo ng kalapating bumaba. Nakita niyo kung paano bumababa yan? Ganun daw bumaba ang Holy Spirit. Hindi niya sinabing yung Holy Spirit kalapate. Kaya pag nakakita ka sa gawa, may kalapate. Uy, andito Holy Spirit. Come on. Ipot ang tatanggapin mo dyan. You see? Because of wrong. Maling kaalaman. Ang linaw ng Bible, ayaw ng Diyos na gumawa tayo ng anumang kawangis dito sa lupa. Tama? So like a dove. Descending like a dove. Hindi sinabing descending as dove. Yung hugis na parang anino ng kalapati, okay yon. Pero yung iba talagang kalapati. Bagay, yung mga kasamahan din niya na sinamahan ng kalapati, lahat na yon ay kawangis din ng tao rito. Talagang yung rebulto na yon at yung ano, drawing. And, verse 17. And lo, a voice, seeks the mercy. Verse 17. At may boses na narinig mula sa langit na nagsasabi, ito ang minamahal kong anak na lubos kong kinalulugdan. Okay. Trinity, makikita mo, ang tinig ay galing sa langit. Amen? Ang Espiritu ng Diyos ay bumaba. Amen? At ang sabi niya, ito, nasaan yung ito? Yun yung si Jesus na nasa baba, ang tinig galing sa langit. Ang lahat ng ito ay karanasan. Tama? Tunay na nangyari. Tama? Anong tawag mo sa nangyari? Experience. Tama? Tama? Panghawakan mo to. Experience. Ito ang nangyari. Itong naganap. And after that, dinala siya. Okay? Taas pa. Ito ang lubos kong kinalulugdan. Ito ang aking anak na lubos kong kinalulugdan. Tuloy ang basa sa verse. Sa verse ano na? Chapter 4 na. Chapter 4 na. Tuloy ang basa. Yun ang nangyari. Chapter 4. Chapter 4. Ayan. 4. Chapter 4. Praise the Lord. Simula 1. Sige. Praise God. Hallelujah. Then, matapos yun, Sister pagkatapos Mercy, nito, dinala ng banal na Espiritu si Jesus sa ilang upang tuksuhin ng Diablo. Sa loob ng ilang? Sa loob ng, tuloy po. Sa ilang po. Oo, hindi. Sa loob ng verse ilang araw. Verse 2. Doon ay nag-ayuno si Jesus ng 40 araw at 40 gabi. Tuloy? Kaya nagutom siya. Okay. Dumating ang manunukso at sinabi sa kanya. Ang manunukso, tempter, okay, si Satan, tuloy. Kung ikaw nga ang anak ng Diyos, gawin mong tinapay ang mga batong ito. Ano nangyari? Ano sagot ng Panginoong Kristo? Huwag mong basahin, Sister Mercy. Ano ang sagot ng mga disipulo? Ha? Ano sagot ng Panginoong Sus? Ano sa Tagalog yun? Nasusulat. Tandaan niya mabuti. Pakibasa, Sister Mercy. Pero sumagot si Jesus, sinasabi sa kasulatan. Oh, nasusulat. Pakiputol na. Tumingin kayo. After 40 days, dumating si Satan. Tama? Katatapos lang ng nangyari.
napakang tanong. Listen carefully, tumingin ka sa akin. Napakang ganda nung experience na yon. Nagbukas ang langit, bumaba ang Holy Spirit. Ang sabi sa kanya, ito ang kinalulugdan kong anak. At dumating si Satanas, ikaw nga ba kung anak ka nga ng Diyos? Ang sagot ni Jesus, nasusulat. Bakit ganun? Bakit hindi sinabi ni Jesus na, ah, Satanas, di mo alam? Bago ito, 40 days, hindi mo ba alam yung nangyari? Bumukas ang langit, ang ganda ng pangyayari, hindi mo ba alam? Bakit hindi ganun ang pinagyabang ni Jesus? Why not experience? Because experience is nothing compared to the Word of God. The Word of God, what is written must be fulfilled. Palapakan natin ng Lord. You cannot live without the Word. It is not your experience. It is the Word. Come on. Uy, ang sarap nung nangyari. Oh. Tawan-tawa. Where's the Word? Dumating ang problema uli. Sa tingin mo ba? Kaya nga sabi ng Panginoon, eto eh, forget not all the benefits of the Lord. Why? Kasi minsan, gumawa ang Diyos sa'yo ng himala, dumating ang ilang taon, nagka-problema ka, nalimutan mo yung ginawa ng Diyos. Amen? Hindi yung experience yung ginawa ng Diyos. At kaya ginawa ng Diyos yun, in confirmation sa kanyang salita na pinanaligan mo. Amen? Do not forget. Not the experience, but the works and the Word of God. Now, may battle, kapatid. Revelation. Sundan mo po ako, Sister Mercy. No? Kung titingnan natin ang chapter 2. Titingnan lang po ako dito. Mark 6 ba yun? Mark 6 ba yun? Mark 6 ba yun? ano bang pangyayari yun? Yung nagtayo ng bahay. Hindi yan eh. Namaya na. Pakihanap, bang makakakita. Now listen. Ano sabi po? Bakit basa? Sundan nyo sa inyo mga Biblia. Revelation, pahayag, chapter 2, verse 7. Kayong nakikinig, pag-isipan ninyong mabuti ang sinasabi ng banal na Espiritu. Okay? Sa mga iglesia. Ang magtatagumpay ay papayagan kong kumain ng bunga ng punong kahoy na nagbibigay ng buhay. Okay. Ang magtatagumpay, ibig sabihin, pag may pagtatagumpay ang kamerong, meron, di ba? Kasi yung sabi ni Jesus, ang magtatagumpay. Tingin ko, makikita natin dito yung sinasabi ko na ang dahilan kung bakit ka narito. Kita mo, isa ito, habang narito ka. At ang sabi po sa verse 11, just look at the Word of God. Verse 11. Kayong nakikinig, pag-isipan ninyong mabuti ang sinasabi ng banal na Espiritu sa mga iglesia. Ang magtatagumpay ay hindi makakapit. Pakiputol. Sir, pakilagay mo ang, pakibago mo yan. Pakipindot mo yung King James. KJV, sister. Thank you. KJV. Sa taas, sa taas. Pindutin mo sa taas. Sa taas. Yung taas. Yun. Okay? KJV. Pak. Okay. Okay? So, 11, ano? Pakipindot mo yung G191. Here. Yan. Pakipindot mo. Yung here. Yan. Okay? Ano daw yung here na yun? Ano sabi dyan? Ano sabi sa Tagalog? Kasi medyo, ano yung Tagalog ginamit? Intindihing mabuti. Ano sabi? Intindihing mabuti. Ibig sabihin, okay, yung focus mo, yung attention mo, amen, yun ang ibig sabihin nun. To attend to. Hindi ka, tumingin ka sa akin, hindi ka hati. Kapag ang salita ng Diyos, kapag ang Diyos ay nangusap, hindi ka dapat hati. Your full attention. Marami nag-aakala, Lord, samahan mo ako. Lahat ginagawa nila para kunin ang attention ng Diyos. But God wants your attention. Amen? Amen! Ang gusto ng Diyos yung attention mo. When the Holy Spirit speaks to the churches, to you, you must pay attention. Attend, consider,
has been said. What is considered? Hindi lang ni logic. Amen? O, tuloy ang basa. Pakitanggal dyan. Close. Pakiclose mo. Nasa kanang baba. Okay. O, sige. Pwede mo nang ibalik. O, sige. Huwag mo nang tanggalin dyan. Tuloy. Siya na may pandinig, makinig. Ang sabi. Ibig sabihin, consider, makinig. Ang lahat, tumingin ka sa akin, ang lahat ng sinasabihan nito ay may dalawang paddle sa tabing tenga. Amen? Lahat sila may tenga. Pero ang ibig sabihin nito, listen in your spirit. Tuloy ang basa. Come on, listen kapatid. Kayong nakikinig, pag-isipan ninyong mabuti ang sinasabi ng Banal Espiritu sa mga iglesia. Okay, verse 21. Verse 21. Oh, talon lang po tayo sa verse 21. Same chapter. Binigyan ko siya ng panahon upang magsisi sa kanyang immoralidad, ngunit ayaw niya. Okay? Makinig kayo, bibigyan ko siya ng karamdaman okay. Hanggang talon. Sa hindi na siya makabangon sa higaan. Okay, verse 22. 22 na po yung pastora. Chapter 3? Ah, mali ako. Chapter 3 tayo. Chapter 3. Verse 22. Kayong nakikinig, pag-isipan ninyong mabuti ang sinasabi ng Banal na Espiritu sa mga iglesia. Okay, verse 12 ng chapter 3. Verse 12. Ito po, sumobra lang ako doon. Chapter 3, verse 12. Ang magtatagumpay ay gagawin kong parang haligi sa bahay ng aking Diyos. Ayan, no? At hindi na siya aalis doon. Isusulat ko sa kanya ang pangalan ng aking Diyos at ang pangalan ng lungsod ng Diyos. Ang bagong Jerusalem na bababa mula sa langit. Ito yung sa future eh. You see? Tuloy. Isusulat ko rin sa kanya ang aking bagong pangalan. Bagong pangalan, ha? Bagong pangalan. Sige. Kayong nakikinig, pag-isipan ninyong mabuti ang sinasabi ng Banal na Espiritu sa mga iglesia. Pero ang sabi rin sa verse 12, he that overcometh, okay, siya na magtatagumpay. Ang pinag-uusapan dito, yung hanggang huli. Ang punto ko po ay ito. Huli mong basahin, Sister Mercy, in chapter 3, verse, yun na nga, 21. Chapter 3, nagkamali ata tayo. Chapter 3, verse 21. Ang magtatagumpay. Oh, hindi yan ang nabasa natin kanina sa Tagalog. Eh. Hindi yan. Kaya pati ako nalito. Yung sinasabi niyang yung pinarusahan, yun, hindi yan yun. Pero ito po ngayon, basahin nyo. Chapter 3, verse 21 ng Revelation. Ang magtatagumpay ay pauupuin ko sa tabi ng aking trono. Tulad ko na nagtagumpay at naupo sa tabi ng trono ng aking ama. Tuloy. Kayong nakikinig, pag-isipan ninyong mabuti ang sinasabi ng Banal na Espiritu sa mga iglesia. Pagkatapos nito... Okay na. He that overcometh, siya na magtatagumpay. Ibig sabihin, may laban, sister. Tumingin ka sa akin. Kaya nga ang ginagawa ng iba... Okay, one week tayo kasi may laban tayo kay Satanas. Kasi totoo nga naman, sabi ng Bible, we wrestle not against flesh and blood, but against principalities, that is demons. Pasting ika tayo, makikipaglaban tayo kay Satanas. Talaga? Lalaban ka kay Satanas? Yung sinabi ng salita ng Diyos, whatsoever you bind on earth, amen? Ibig sabihin, whatsoever you forbid. Ano ba laban? Physical? Makikipaglaban kayo sa Satanas? Paano makikipaglaban? Tumingin ka sa akin, kapatid, tinalo na ng Panginoong Jesus si Satanas. Si Satanas, alam niyo yun? Ano lalabanan mo? Colossians chapter 2. Colossians 2. Ano sabi sa Colossians chapter 2? Ano sabi ron? Chapter 2. Nahanap ko lang ang verse.
verse 15. Kasi napag-aralan namin nung nakaraan yan. Verse 15. Pakibasa muna sa King James. 1. Verse 15. 15. 1. 2. Go. And having spoiled principalities and powers, he made a show of them openly, triumphing over. Pakibasa sa Tagalog. Doon din sa krus, nilupig ng Diyos ang mga espiritong namumuno at may kapangyarihan, at ipinakita sa lahat na ang mga ito ay bihag na niya. Tumingay sa akin. Napagtagumpay, ipinarada ng Panginoong Hesus ang kahihiyan nila. Tama? That's the truth. Kaya lang, may bilibro akong ganyan, no? Ganyang kakapal, ha? Literally, ganyang kakapal. How to, spiritually, ano yun eh? Spiritual battle. Ah, spiritual, ang tawag doon? Spiritual battle nga. Talaga andon, nilalaban, tinuro doon kung paano lalabanan si Satanas. Lahat po niya na tinalo na ng Panginoong Jesucristo, si Satan. Ang sabi nga, kita ko simula sa langit ang pagbagsak. Okay? Sabi nga sa Lucas. Kung napagtagumpayan ni Jesus na para sa atin, ang lahat ng ginawa niya para kanino? Para kanino? Come on, church. Para sa'yo. Kung napagtagumpayan na ni Jesus ito, alinaw, tinalo na niya. Pero hindi ibig sabihin dinistro, nawala na ha? Kasi lumalaban pa rin siya. Amen? Sa pamamagitan ng wiles, mga kasinungalingan. May battle. Sabi niya, be sober, be vigilant because your adversary, the devil, is roaming around like a roaring lion looking for someone to devour. Tingnan natin kung anong laban. Paano mo ba lalabanan si Satanas na tinalo na ng Panginoon? Tinalo na siya para sa iyo. Gusto ko ipakita sa iyo, may laban. At hindi lang nagkakamali ka, nakatulad ng alam ko noon, na nagkakamali ka na sa tingin mo ay nasa mind lang ang battle. In particular, na kaso, sinabi niya yon. The battle is in the mind. Pero maraming klaseng battle. Kapag sumang-ayon ka sa gusto niya, okay? Walang pana, tinalo na ng Panginoon ang anumang uri ng demonyo. Anumang uri, tinalo na niya. Alino po sa Bible. Kung hindi mo alam, mauuto ka niya. Now, tinalo niya. Kung natalo niya yan, baka naman ang mundo, di ba? Sabi, alam mo kasi kapatid, kailangan magtagumpay ka sa mundong ito. Kailangan pagtagumpayan mo mundong ito. Ang sabi, huwag kang lalakad sa flesh. Lumakad kayo ni Spirit. John chapter 16, verse 33. John 16:33. Sana hindi ako nagkakamali. Pwede na ron. Verse 33. Pakibasa po muli sa Tagalog. John chapter 16 verse 33. Sabi mismo ng salita ng Diyos. Sabi mismo ni Jesucristo. Now listen carefully. Sinabi ko sa inyo ang mga bagay na ito para magkaroon kayo ng kapayapaan sa akin. Daranas kayo ng paghihirap dito sa mundo. Pero magpakatatag kayo dahil nagtagumpay na ako laban sa kapangyarihan ng mundo. Sino sa tingin mo ang tama? Yung religious mind mo o yung salita ng Diyos? Nagtagumpay na siya sa mundong ito. I have overcome the world. Sinasabi niya ito bago siya ipako sa krus. I have overcome the world. At ang lahat ng ginawa niya ay para sa atin. Amen? Hindi naman niya kailangan yun eh. Nagkatawang tao siya. Ha? Baka ang baka naman yung
Sabi ng Bible, remember, tandaan nyo, wag kang papayag na kontrolin ka ng flesh. Tama? Tama? Alam mo kung bakit? Isa rin yun sa tinalo ng Panginoon. Lahat ng tinalo na niya, naalis ka na niya doon. Ang sabi, God has rescued us from the power of darkness unto the kingdom of His dear Son. Kailangan maintindihan mo to. Galatians chapter 5, verse 24. Galatians 5:24. Anong sabi diyan? Verse 24, 2:4. Ipinako na ng mga nakay Kristo ang pagnanasa at masasamang hangarin ng kanilang laman doon sa krus. Pakiulit po. Ipinako na ng mga nakay Kristo. Ipako na. You see, church, tumingka sa akin, it is because of lack of revelation. Akala mo, alaman na ito, hindi ko mapagtagumpayan. You are being misled. Hindi po ako nagsabi nun. Lahat ng nakay Kristo, na ipako na. Tumingka sa akin, na ipako na. Kaya lang, sanay tayo dating lumakad, amen? Sa dati nating alam, kaya unti-unti dapat matutunan natin. That's why you need the Word. As you listen to the Word and meditate the Word, give your full attention to the Word that God has given you. Oh, I can feel the anointing. Habang ibinibigay niya to sa iyo at binibigay mong panahon mo dun sa Word, matatransform ka nito. Hindi ka mahihirapan sa flesh. Dahil naipako na. And as hanggang ito'y nai-reveal sa'yo, hanggat nai-reveal ito. Meron po mga kilala ko na gumawa ng himala ang Panginoon dahil hindi binigyang halaga ang salita ng Diyos. Ang sabi nga ng Panginoon, less. Sin no more, ang sabi, ibig sabihin, stick to the Word. Amen? Sin no more. Less. More. Mas malalang mangyayari sa'yo. Amen? Amen? Yung sabi ng Panginoong Jesucristo. You know why? Sapagkat ang diablo'y bumabalik. Lulokohin ka. At yung napagtagumpayan mo because of miracle of God, yung ginawa ng Lord, sinasabi ko sa'yo, babalik si Satanas at ang kanyang mga demonyo. Mas marami sila. Hindi dahil kalaban mo si Satanas, kundi dahil nagpauto ka. Amen? Hindi ka lumakad sa kanyang salita. Imposibleng mabuhay. Tumingin sa akin, kapatid. Imposibleng mabuhay ka ng matagumpay sa mundong ito kung hindi ka lalakad sa salita ng Diyos. Ang sabi ni Jesus, Satan, it is written. Eh ano ang laban na meron kung napagtagumpay na ng Panginoong lahat nito? Ano ang laban? Tinuturo ko to sa inyo minsan. Inuunti-unti ko ngayon. At gagawin ko buo kung makakaya. Konti na lang naman. 1 Timothy chapter 6, verse 12. Sino po sa inyo nakakita ng mga paskil ngayon ni JD? Masaya na sila. Hindi na umiiyak. Why? Tumingin ka sa akin mabuti. Please, listen carefully. May sabihin ako. Ano ba araw ngayon? Sunday, Saturday, nung Friday. Pagsundo niya ng mga anak sa bahay, daldal na naman. Sabi niya, "Uy, maganda na ang dugo ni, ano? Maganda na kasi ang dugo ni Jojo, ni Julian, yung apo kong bunso sa kanya na lalaki. Wala na yung findings. Inaayos na lang ang..." Remember, before that, na-share ko na, "Anak, bakit ka umiiyak? We prayed already. And I believe. I really believe the Word of God." Sabi ko, magaling na si Jojo. Kaya lang, you need to fight. Sabi ko, nonsense lahat ng pag-iyak na yan. Nonsense na sabihin mo, "Lord, sana ako na lang."
Sapagkat kung gusto ng Diyos yun, hindi niya sana pinasan ang dapat pasanin. Amen? Ang sabi ng Isaiah 53, may sabihin ako, makinig ka mabuti. Ang sabi ng Isaiah 53, He bore away our sickness. Kung bubulayin mo talaga ito, inudyukan ka ng Holy Spirit na ibigay talaga yung sarili mo, I give myself to that word. Nakita ko kapatid, yung bore na sinasabi doon ay hindi pinasan. Tumingin ka sa akin mabuti, hindi lang pinasan. Ang ibig sabihin ng Gordon ay kinuha niya at initinakbong palayo sa'yo. Palapakan natin ating Panginoon. Yun ang Hebrew word nun. Yun ang Hebrew word nun. So tingin mo kapatid, bumaba si Jesus para magtayo ng panibagong relihiyon. Ang babaw ng tingin mo sa pag-ibig ng Diyos. Amen? Bumaba siya, binigay niya anak, hindi para magtayo ng panibagong grupo, samahan o relihiyon, sapagkat mayroong dapat mangyari at mayroong kang dapat tanggapin. Kailangan mo yun sa pamumuhay dito. May nangyari sa'yo. You receive. When you accept Jesus, you receive. You receive. You receive. Hindi ka nagkaroon ng panibagong relihiyon. Ang babaw ng pag-ibig mo, ang babaw ng tingin mo sa pag-ibig ng Diyos na yon. Para isipin mong nalipat ka lang ng relihiyon na dati ko dito, iba na ako ngayon. Come on! Ang dami ng relihiyon noon. Nahirapan si Jesus sa lahat, napalayo siya sa Ama para lang magtayo ng panibagong samahan. Come on! Mayroon siyang ginawa na dapat namang maintindihan na pagkat yun ang ginawa niya para sa'yo. No sickness, no diseases, no problems, no trial that should overcome you. Do not allow it. Amen! Ay, sabi ko sa kanya, okay na. Tapos sabi nga yung Friday, wala na. Sabi ko, yun naman talaga ang dapat mangyari. Amen? Ganun kasimple. Why? You believe. You believe the word. Nasaan na po ako pinagpapusan ko po kayo pinapunta? Ano sabi ng 1 Timothy 6:12? Fight the good fight of faith. Lay hold on eternal life. Tumingin kayo sa akin. Fight the good fight of faith. How? Paano? So, ang laban ay faith. Sino sa inyong nakakita ng sino sa inyong nakikita ang eternal life ng kanyang physical na mata? Nakita nyo? Nakikita nyo eternal life? Amen? So how to lay hold on eternal life? Paano mo ito panghahawakan? You see? Panghawakan mo, Ika? Paano mo panghahawakan ang eternal life? Paano? By faith. Palapakan natin ng Lord. Sabi niya, fight the good fight of faith. The fight is in the door. Ay nasa pintuan. Amen? Pero ang dumating na laban sa iyo ay good. You have to fight. Ang magtatagumpay hanggang sa uli, anong pagtatagumpayan mo? Habang narito tayo, bilang Kristiyano, we are to fight. We need to fight. And that fight is the good fight of faith. Ituturo, papakita ko sa inyo kanina, mamaya, from the Word of God, what is that kind of fight? Is that yung fasting tayo kasi may laban tayo kay Satanas? Ha? Hindi, fasting tayo kasi may laban tayo sa ating kailangan mapagtagumpayan mo yung laman mo. That is nonsense. That is lack of knowledge. Ang sabi ng Bible na ipaku na yan. Amen? If you know the truth, the truth shall make you free. Palapan po natin ating Panginoon. Kailangan malakaran mo. Alam mo, it is because of ignorance. Nag-uumapaw na kamangmangan. Masakit? Hindi. Eye-opener. Nag-uumapaw na kamangmangan. Inutusan tayo ng Diyos, the just shall live by faith. Man shall not live by bread alone, not at all, by bread alone, but by every word. Kung ang mga disipulo lang sana nakinig sa sinabi ni Jesus sa John chapter 14 verse 1, let not your heart be troubled, hindi sila na-scatter. Pero, amen, kasi bago ipako si Cruz, sa Cruz ni Jesus, sinasabi niya to, sinasabi ko to sa inyo, huwag niyong babayaan na mataranta kayo. Sa bahay ng aking Ama, marami babalik ako. Ibig sabihin niya, sinasabi niya ang totoo na may mangyayari ngayon.
Huwag niyo kaya, huwag niyong bayaan. Anong nangyari? Natakot sila. Si Pedro nga, itinakwil pa ang Panginoong Jesucristo. At ang sabi ng Bible, yung pangatlo, tumilaw kang manok, nakita niya si Jesus mata sa mata. Amen? Amen? Hiyang-hiya siya. At sa tingin mo ba, nagbago siya? Hindi. Tumakbo siya palayo. Hindi pa. Why? Because of fear. Dahil lahat noon papatayin. Sa tingin nyo ba, yung naramdaman niya, yung nakita niya mata-mata si Jesus, kaalala niya, sinabi ni Jesus. Sa tingin nyo ba, sinabi niya, ah, teka, kilala ko yan. No. Without the Holy Spirit, hindi niya nagawa yan. It is not the emotion na magdadala sa iyo. It is the power of God, the Word of God, and the Holy Spirit. Nagmata sa mata sila eh. Tumakbo siya, dinideny pa rin niya. Fight the good fight of faith. How? You must lay hold on eternal life. Di drama ang buhay. Come on, church. You must live and truly live. Life is not a joke. And life is spiritual. Sabi ko sa meeting namin kahapon, sa mga sikat kilala, may doktor. Sabi ko, hirap sa inyo, problema ito eh. May seminar. Kakailan na ba ng mga nagpakamatay? Ilang taon nyo nang ginagawa yung seminar? Pag may kailangan, ay kailangan natin si attorney ganito. Kailangan natin si doktor ganito sa psycho. Ang galing nila. Marami na silang nagawang seminar. Ang gagaling nila. Matatalo nyo si attorney ganito. Siya ang may karapatang magturo. Nek-nek mo. Life is spiritual. Amen! Life is spiritual. Pag kailangan para ma-guide ka, you must be guided spiritually. Problema pa